No, wala. Back to you. Ayan. Tumayo na naman. Sabi niya, konting tis na lang, dear. Umakyat kasi yung video. Ganun yun. Sabi niya, dapat natulog ka ulit. Abo, sabi niya. Ayan, nagpapaliwanag na siya, Miss Anne. Ayun, matagal siya eh, nagpaliwanag yun. Kunting tis na lang, sabi. Yan. Oo, sa harap mo kasi iharap. Diyan sa harap mo. May lamesa naman, para nakikita ka niya. Ano daw? Magsalita ka. Nakamute ka, Beng. Sabi ko, kumanta na ikaw. Parang tagilid na yung ngiti niya, Kuya Ted. Nabibwisit na sa akin. Oy, kumanta ka na! Kuya Ted. Uy, kanta na. Aray ko. Aba? Bubo! Bakit bumaba? Bakit bumaba ka? $6 million in the house. Wala, iniwanan ako. Away. Anong oras? Nakailang oras na ako? Paano na ba to? Bakit dala-dalawa na? Bakit dala-dalawa na? Sinisipa niya ako eh. Ano na lang tayo ba? Paano na ako? Ano? Mag-alas 12 na. Alas 12 na. Oo. Mag-alas 12 na. Alas 12. 2 minutes. Ano yun? Internet Ewan ko mo? sa'yo. Mahina. Hindi ako. May tutut-tutut ba? Mm-mm. Ano yun? Sa'yo yun. Para nagka-ground. Ang alin? Yung ano mo ba? Yung mic. Meron pa ba? 7 million in the house. Thank you sa inyo guys. Sa mga pabigbig nyo dyan. Oo. Sinisipa ako kanina pa eh. Gusto niyang mag-end, mag-alas 12 na daw. Ano sa tingin mo? Kanta ka na. Ilan na ba?
Gustuhin Kanina natin mo, ng ah, 15 minutes. Kasi ano, 2:30 ay 2 oras. Kalahati. sige. Mahina naman tong ano ko. Saglit lang tinga. Ikaw muna. Pero naka-ready Muna, dyan. Oo. ano ba to? O sige nga, testing ko nga ito. Hindi ko alam kung alam ko ba to. Magkanta tayo ng hindi natin alam. Pampagising ito. Naalala ko si Manay Kobe. Pinsag o ang sapa-sapa dito sa may talamanan ang turagsoy nga akong dakapan inhimo o nga linapang nagabot mga bisita barkada o nainuman linggapan o nagturagsoy limpa turagsoy sa sabaw na langoy-langoy intatan agitag pinang ang siling sang natagkilaw tampakit ang timplana mo linapang nga turagsoy pagtapos naman linapang o nagbati may nagadiyop-tiyop ay ang bibig na magkape ano daw magtulo ang luha nga wala namang sikas nga kuning na magic linapang o nga turagsoy sa sabaw naglangoy-langoy itlatan pagit inamos inamsas kami sang tigop ang siling sangat ilaw tampatit ang timplada mo timpangan turagsoy nanamit ito ang siling ang tiyaw sampatit ang timplada mo timpangan turagsoy nanamit ito. Back to you, co-host. Andiyan pa ba kayo? Andiyan pa ba sila? Mag-end ka na, uy. Tingnan mo ngayon, pinai-end mo ako. Away talaga gusto mo, ha? Di kumot-kumot. Kanina gusto ko mag-end, ayaw mo. اويل سيرم ليلي للشعر مفعم بزيوت الكاميليا مع عطر استثنائي. Bahala ka dyan. Woo! Ano ba to? Ipano ko na. Kitang duha. Sabi mo kita. Pagkadayon na. Kay
Kay si kung ako nanumpa at pilit gidayan, ikaw naghilak. Practice to, practice! Kung sa amin daw higido kumot-kumot sa dating kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma, kay di ko kumot-kumot sa dating kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma, ikanong magtiunay na. Sabi mo kita, magkadayon na, kaysa gugmago na. Pilit ibayan, ikaw nga nagpilak. Ikaw nang dagway mo kung sa aming daw mabuwak. Ay di kumot-kumot sa daping lamot, ang dughang mong pagkadako dako sa gugma, ay di kumot-kumot sa daping lamot, ang dughang mong pagkadako dako sa gugma, ay di kumot-kumot, di kumot-kumot, di kumot-kumot. Diliit ibayan, ikaw nga nagpilak. Mao nang dagway mo kung sa aming daw buwak. Ay di kumot-kumot sa dating kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma, ay di kumot-kumot sa dating kamot, ang dughang mong pagkadako dako sa gugma, ay di kumot-kumot. Back to you, ho! Wala naman! Wala po, ho! Di atay. Guys, salamat sa inyo, guys. Ayan, mag-end na tayo, guys. 12 o'clock na dito sa akin. So, thank you much. Isa pa. Kasi ano pa ba, oh, kulang pa. Niwanan talaga ako ng buhos ko. Gustuhin ko lang to ng 30 minutes. Ano pa? Iniwanan ako ng co-host ko. Five minutes na lang, guys. Tip mo'y unti-unting nawawala, nalilito, tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho, aming hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at yun ay Play ko na to. Thank you sa inyo, guys.